magandang araw pong muli sa ating lahat. Kayo po ay aking wini-welcome sa ating pong araw-araw na pagpapala. Amen. Tunay nga po na ang dakilang pag-ibig ng Diyos ay lagi pong nakalaan sa atin yan. Sa araw-araw, alam po natin na tayo po ay binabalutan ng Panginoon ng kanyang banal na presensya at lagi tayong sinasamahan anuman yung mga nakakaharap nating mga sitwasyon sa ating buhay. Amen po. So sa umagang to, bago po tayo magbasa ng salita ng Diyos, tayo po muna ay manalangin. Aming Ama, sa pangalan ni Jesus, salamat po sa pag-ibig ninyo na lagi po namin itong nararanasan, lagi niyong ipinadadama sa amin na kailanman ay hindi po kami nag-iisa. Salamat Panginoon sa inyo pong pagpili sa amin bilang inyong mga anak. Samahan niyo po kami sa araw na to, sa aming pag-aaral na inyong banal na salita sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So muli po ay inaanyayahan ko po kayo na magbuklat sa ating salita ng Diyos sa John 13 verses 34 to 35. Ito po ay ang marka ng mga tao ng Diyos. No? A new commandment I give to you, that you love one another as I have loved you, that you also loved one another. And in verse 35, by this all will know that you are my disciples if you have love for one another. Amen? So sa Tagalog po, isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo ngayon. Magmahalan kayo kung paano ko kayo minahal, gayon din naman magmahalan kayo. And verse 35, kung kayo'y may pagmamahal sa isa't isa, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko. Amen. Purihin po ang salita ng Diyos. Alam niyo po, napaka-exciting lagi kung tayo po ay nagbabasa at nakikinig ng salita ng Diyos. Dahil ito po yung nagbibigay sa atin ng buhay at kasiglahan. Amen. So, totoo nga po na ang mga tao, people love symbols, they love marks, no? Yung mga, kung paano tayo ma-identify, di ba? Marami pong mga ganyang kaparaanan na ginagawa. Even yung mga Kristiyano, no, even yung mga Christians, many ages now, they have used various symbols for them to be identified. No? Halimbawa, wearing yung cross, di ba? Maski ito ay inilalagay, yung iba nagpapatattoo pa, inilalagay sa damit, kinikwintas, even yung iba, yung wearing crown, yung crown ni Jesus, no? Marami mga kaparaan na ibig symbol ng fish. Makita nyo yan sa hood ng mga sasakyan, no? Pag may fish na, ay, Christian, no? So, ito yung mga identification na panglabas, na marang ikaw ay nire-represent nitong mga symbol na to at nagpapakilala na ikaw ay isang Kristiyano. But Paul told Corinthians na yung supreme virtue daw that conceive how Christians should be identified is their love for one another. Yun daw pagmamahal ng isang Kristiyano sa kanyang kapwa, kung ito may Kristiyano o hindi. Ito daw yung nakikita talaga. Ito daw yung magandang simbolo na nagpapakilala na tayo po ay isang Kristiyano. No? At totoo nga po dahil yung pag-ibig napakahalaga po niya. No? Kung ito po ay nakikita sa atin, kadalasan nakikita si Kristo sa atin at maa-identify tayo na tayo ay tagasunod ni Kristo. At sa 1 Corinthians 13:13, sabi nga dyan, the greatest of faith, the greatest of hope and love, it is love. No? Ang pinaka mas matimbang dyan. At tayo rin ay pinapaalalahanan ni Apostol Pablo na tayo daw bilang isang mananampalataya ay we should bear with each other and forgive. Ano man yung mga trespasses sa atin ng ating kapwa, ay matuturo tayong magpatawad. Kasi yun daw ang nagsisimbolo ng pag-ibig, no? Yung pagpapatawad. At sabi nga rin sa 1 Peter chapter 4 verse 8, love covers the multitude of sins. Ano man daw yung nagawang mga kasalanan o mga bagay na hindi po naging mabuti para sa atin,
yung pag-ibig daw natin ang gagawa ng paraan upang matabunan ang lahat ng mga bagay na to. Yung mga sakit, yung mga insulto, yung mga panlalait, marahin na natanggap natin. Kung meron tayong pag-ibig ni Kristo sa ating puso, ay magagawa daw nating magpatawad. And the Bible is clear that the mark of true Christianity is how we treat each other. No? How yung love na to ay mararamdaman ng bawat isa. Ano ba yung how do we treat each other? O how do we treat others? Wag na lang each other. Ikaw, how do we treat others? No? So merong 5C dyan na gusto ko lang i-share sa inyo ng mabilis. Unang-una, considerate. We have to be considerate. Matuto tayong umunawa. No? Compassionate. No? Matuto tayong magkaroon ng habag. No? Caring. Yan. Matuto rin tayong pangalaga. Courtesy. Matuto tayong magbigay galang sa kahinaan din ng iba. And charitable. Yan ang panglimang C. Sabi nga, let us always be generous. Let us be a giving Christian. No? So kapag meron daw tayong love, ang lahat ng 5C na ito ay matatagpuan din yan sa lahat ng ating ginagawa, lalo na sa trato natin sa ating kapwa. No? So napakahanda. Yun daw ang totoong muka ng Kristyanismo, ng isang mananampalataya. No? Hindi ito yung outward sign na wearing of cross, di ba? Or crown, kung ano-ano inilalagay natin. But, nakikita raw ito, mga bagay na to. At ito raw yung nagre-reveal ng totoong relasyon natin sa ating Panginoong Jesus. So pag yung malalim nating relasyon sa ating Panginoong Jesus ay itong 5 ito makikita, magmamanifest. Love's power, makapangyarihan po ang pag-ibig. No? At bakit nga ba lahat ay nagnanais na makaranas ng pag-ibig? Everyone wants to be accepted. No? Siyempre kapag ikaw ay accepted, ang unang nararamdaman mo dyan ay yung pagmamahal. Hindi po ba? At minsan lang tayong mga Kristiyano, nagkakaroon tayo ng maling kaisipan na we have to perform duties para lang din tayong ma-accept ni Lord. So we can please God. But it's not the way it is. No? Ang pag-ibig ng Diyos sa atin, ibibigay niya yan sa atin regardless kung tayo ay nakaka-accomplish ng mga bagay, no, para lang natin siya ma-please. Although, siyempre, lahat tayo mga Kristiyano, we really want to please God. But hindi doon dependent yung pagmamahal sa atin ng Panginoon. At ang nakakalungkot dito, kung tayong mga mananampalataya, no, if Christians reject each other, di ba? And if we as a church, tayo mismo yung nag-aaway-away, why would the world wants to become part of us, di ba? Bakit hahangarin ng mga tao sa mundo na sila'y maging Kristiyano kung wala naman daw pinagkaiba? Kung ano yung kaguluhan, ano yung galit, ano yung pag-aaway-away na meron doon sa labas, sa mundo na sinasabi natin, ay meron din naman sa church, di ba? Why would unbelievers, di ba, spend time with us? Kung worse things pa pala yung nakikita nila sa atin, na we witness nila sa atin. So we very careful how we live our lives, how we treat others, how we live the love of Christ in us. No? Kasi ito po'y napakahalaga. Why would anyone care to join those who do not care for them? No, they do not seem to care also. Wala namang pagmamahal na nararanasan. People are always longing for acceptance and love. Hindi po ba? And ang pag-ibig, willing mag-accept ng kahit anong uri ng tao. So yung ganun yung pag-ibig ng Diyos na inilagak sa atin.
Kaya lang minsan nga, tayong mga mananampalataya, we tend to separate ourselves from these people. Kakala natin sila kasi they will contaminate us. Mahahawaan nila tayo. Pero hindi. Di ba maging si Jesus, He joined those sinners dahil yun ang gusto niyang makasalamuha, yun ang gusto niyang mabago ang mga buhay. So sana maging ganun din tayo. No? Mga minamahal kong tagapakinig, laging maging buhay sa puso natin na we should not isolate ourselves from people. No? Pero ingatan natin ang ating sarili that we will not be contaminated by the way they live their lives. No? In 1 John 3:16, diba? So when the people of the world see us laying down our lives for them, in loving service, may mga sacrificial services tayo, may mga acts of kindness, may mga compassion na ginagawa tayo sa kanila. Mararamdaman nila yan. And then that's the time that they will see, that they will be amazed and remarks that indeed we have been with Jesus. And Jesus' love is in us. The mark of God's people is in us. And that's God's love. Amen? So mahalaga po yung pag-ibig. Huwag po natin itong iiwanan. Lagi po nating isusuot itong garments na ito. Lagi nating ibibihis. Anong oras, anumang panahon, anumang sitwasyon. Tayo po ay laging makapagparanas ng pag-ibig, makapagpaabot ng pag-ibig ng Diyos na inilagak sa atin. We have to share it. Amen? Amen. So, sa araw pong ito, kung kayo po ay nandyan, nakikinig, at kayo po ay sa tingin nyo nangangailangan kayo ng pag-ibig na ito, na marahil hindi nyo naranasan sa inyong pamilya, hindi nyo naranasan sa inyong paligid, ay nais po namin kayong maipanalangin na kayo mapuspos ng pag-ibig ng Diyos sa araw na ito, at ma-realize ninyo na ang Diyos po ay laging nariyan at laging handang magpaabot at kumalinga sa bawat isa sa atin, lalo na doon sa mga nagtitiwala at nagsusuko ng kanyang buhay sa ating Panginoong Jesus. Amen? So manalangin po tayo. Aming Ama, sa pangalan ni Jesus, sa kapangyarihan ng banal mong Espiritu, salamat po sa lahat ng tumunghay ngayon sa araw na to, lalong-lalo dun sa mga tao na nangangailangan ng inyong pag-ibig. Salamat, Lord. Abutin niyo po sila sa oras na to at hayaan ninyo na maranasan nila ang pag-ibig ninyo, na siya pong magbabago ng kanilang kaisipan, ng kanilang buhay, ng lahat na magpapalaya sa kanila, sa lahat ng nakatanikala sa kanila ngayon sa mga oras na ito. Salamat, Panginoon. Naniniwala po kami sa miragrong gagawin niyo sa buhay ng bawat sa araw na ito. Pagpalain niyo po ang bawat isa sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat po, at muli ay magkita-kita tayo sa mga darating pang araw. God bless you po.